Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi tayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Marahang ipinikit niya ang mga mata habang naglalaro ang imahe ng kanyang asawa sa kanyang balintataw. Muli siyang dinagana ni Sandra at muling hinalikan ang kanyang mga labi. She kissed him hungrily and torridly. Ramdam niya ang pagkabasa ng pagkababae ng nobya na tumatama at kumikis-kis sa kanyang puson. In just a split second, ay agad niyang kinubabawan ang nobya. He kissed her on her lap down to her neck and jawline, habang ang kamay niya ay pumipisil, humihima sa dibdib ng nobya. Han, halinghing at sambit ng nobya niya, nanatili siyang nakapikit habang ang imahe ng asawa ang kanyang nakikita sa kanyang balintataw. Sinimula niyang dilaan at sipsipin ang dibdib ni Sandra, habang ang kamay nito ay gumagala pababa sa malambot na pagkababae ni Sandra. Han, halinghing ng kanyang nobya. Napapaarko ang katawan nito maging ang mga binti at ang ulo ay pabaling-baling at hindi mapermi ang mga kamay ay napapasambunod sa kanyang buhok. Para siyang halimaw, isang baliw at gutom na hayop. Ramdam niya ang kahandaan ng nobya dahil sa pagkabasa ng pagkababae nito. Pagkatapos ay pinasok niya ang kanyang dalawang daliris sa loob ng softcore ni Sandra at pinalabas-masok niya end and out. Napapalakas na ang halinghing ng nobya habang nakaangat ang ulo nito at nakatukod ang dalawang siko sa magkabilang tagiliran at nakatingin sa kasalanan nito habang walang patid ang paglabas-masok ng kanyang mga daliri. Napapaawang ang mga labi ni Sandra habang mahigpit na kumakapit ang isang palad nito sa kanyang braso na nakatukod sa tagiliran ng nobya. Mas lalo niyang binilisan ang paglabas-masok ng daliri sa kalooban ng kasalanan ng nobya, hanggang sa maramdaman niya ang paniligas ng mga kalamnan ng pagkababae nito na tila sumasakal sa kanyang mga daliri. Napasigaw si Sandra sa sobrang sarap. In just a few seconds, Sandra convulses in orgasm. Nanginig ito at napakapit na mahigpit ang dalawang braso sa kanyang leeg. And then he positioned himself. Mas ibinuka nito ang hita ng nobya and thrust himself inside Sandra. Sa sandaling pumasok ang kanyang pagkalalaki sa kaibuturan ni Sandra, isang bigla ang alaala ang sumagi sa kanyang isipan. Ako si Greg, Saik Violet Caballero, bilang aking legal na asawa. Asawang may espiritual, ipinapangako kong iiwan ko ang lahat ng iba at ikaw lamang ang mananatili. Nangangako akong mamahalin ang karangalan, aliwin at espiritual na palakasin ka. Dadalhin kita mula sa araw na ito para sa mas mabuti o kayamanan at kahirapan, sakit at kalusugan, hanggang kamatayan ang maghihiwalay sa ating dalawa. Ipinapangako kong ipagdadasal ko na mabuhay kasama ka sa paraang maunawain, na bigyan ka ng karangalan bilang kapwa tagapagmana ng biyaya ng buhay at patawarin ka tulad ng pagpapatawad sa akin ng Diyos. Ipinapangako ko na ibibigay ko ang aking sarili sa iyo upang maging iyong espiritual na pinuno. Kaya tinatanggap kita bilang magandang regalo ng Diyos sa akin. Umalingaw-ngaw sa kanyang pandinig ang mga katagang pangakong pinitawan ng kanyang bibig sa araw ng kasal nila ni Violet. Pangakong binitawan niya sa harap ng mga taong nagmamahal kay Violet at sa paring nagkasal sa kanilang dalawa at saksi maging ang langit. Bigla siyang umatras at napahawak sa buhok niya. Shit! Anong ginawa ko? Isa akong kasal na lalaki. Kastigo at mura niya sa kanyang sarili. Ano bang nangyayari sa iyo, Greg? Napatingin siya sa kanyang nobya na tila humihingi ng pangunawa. Gusto niyang magpaliwanag. Ngunit ang dalawang mga braso at kamay at nabibitin lamang sa ere at ang mga labi ay napapaawang at walang salita ang gustong lumabas sa kanyang mga bibig. Han, what is happening to you?
Tanong ulit nito sa kanya. Umupo siya sa tabi ng nobya na hubot-hubad at ginagap niya ang mga palad nito. Umangat ang isa niyang kamay at masuyong hinaplos ang pisngi ni Sandra. I'm sorry, Sandra. Aniya sabay yakap dito. Ano ba, Greg? Kinakabahan ako. May gusto ka bang sabihin? May kalukuhan ka bang ginawa? Ani naman ni Sandra habang nakasubsob ang mukha sa kanyang dibdib. Marasi ang napabuntong hininga at inangat ang mukha ni Sandra na nakasubsob sa kanyang dibdib at matamang tinitigan sa mga mata. Pilit niyang kinakapas sa puso ang dating nararamdaman para sa nobya, ngunit wala siyang makapa. Minahal niya ba talaga ito? O baka pinaniwala lang niya ang kanyang sarili na talagang pagmamahal ang nararamdaman niya para kay Sandra? Iba ang nararamdaman niya sa tuwing kasama niya ang asawa. Ang pakiramdam na napapabilis ni Violet ang tibok ng puso niya. Ang pakiramdam na tila hindi kumpleto ang araw niya pag hindi niya ito nakikita. And the feeling of contentment. He don't need to have intimate with her. Mayakap at mahalika niya lang ito ay sapat na para sa kanya. He loves his wife but he respects even her more. Respeto. Saan ang respeto sa ginawa niyang ito? He almost do it with Sandra. Sa ilalim ng bubong ng kanilang tahanan. Isa siyang malaking gago. Greg, untag sa kanya ni Sandra. Bahagya pa siyang napapitlag. Magsasalita ka ba o tititigan mo lang ako? Ani ulit ni Sandra. We will talk about it. For now, you have to rest. Hindi ka pa nakakapagpahinga simula nung dumating ka. Aniya sabay tayo at pulot na nahubad na damit at muling isinuot ito. Kung ano man yung gusto mong sabihin, Greg, siguraduhin mong hindi makakasira sa relasyon nating dalawa. We've been together for 3 years. Alam mo kung paano ko inalagaan ang relasyon to. I even give up my career just to be with you to pursue our marriage. Wika ni Sandra sabay tayo at hagilap ng masusuot. Tila siya natuod sa kinatatayuan. He almost forgot their plan of getting married after a year. Paano niya ito mapapakasalan kung ikinasal na siya kay Violet? Bullshit! Ano na ngayon, Lolo? Tingnan mo ang ginawa mo. Ang last will ng lolo niya ang dahilan nitong lahat. Ang pesting last will na yun ang dahilan kung bakit nasa isang magulong sitwasyon siya ngayon. Nakakaramdam siya ng pagkabigo. Magpahinga ka na, Sandra. Ihahatid kita na maaga bukas. Bakit parang atat na atat kang pauwi na ko, Greg? Natigil siya sa akmang pagbukas ng pintuan at muling bumaling kay Sandra. Because your mom and dad miss you. Ilang buwan ka din nilang hindi nakakasama. Yan ba talaga ang dahilan, Greg? Muli niyang nilingon si Sandra at bahagyang ginitian. We have a lot of things to discuss, Sandra. But this is not the right time and place. Magpahinga ka muna. Bago siya tuluyang lumabas ng silid ay umabot sa kanyang pandinig ang marahas na pagbuntong hininga ni Sandra. Pumpkin, try this. Huwag ka puro tungga ng beer. Wala pang laman ang tiyan mo. Napangiti siya habang papalapit sa kanya sa Sander. Bit-bit nito ang isang buong hita ng manok at na umuusok pa. Masarap to, subukan mo. Inilapit nito sa bibig niya ang barbecue at wala siya nagawa kundi ang kumagat. Masarap nga. Aniya habang hawak-hawak sa kabilang kamay ang beer in can. Sabi ko sa iyo eh. Ngumiti siya kay Sander at tumungga ng beer. Ngunit nahagip ng paningin niya ang asawa. Nakayakap ito kay Sandra habang nakayapos ang isang braso sa baywang at nasa batok ang isa pa. Mainit na naghahalikan ang asawa niya at si Sandra na tila walang ibang taong nakapaligid sa kanila. Asawa niya mismo ang humalik at yumakap kay Sandra. Walang katumbas at hindi maipaliwanag ang sakit na kanyang nararamdaman na tila pinagtatarak ng libo-libong karayom ang puso niya. Napaawang ang kanyang labi kasabay ng pagdagundong ng kanyang puso. Tila biglang tumilim ang kanyang paligid at ang nakakabinging sakit na tibok ng puso niya ang tangi niyang naririnig. Stop staring at them. Look at me, Violet.
Utos naman sa kanya ni Sander. Isang malapad na kamay ang humila sa batok niya at isinubsob ang kanyang mukha sa malapad na dibdib nito. Nabitawan niya ang beer in can na hawak at napakapit ang dalawang palad sa magkabilang tagiliran ni Sander habang nakasubsob ang mukha sa dibdib nito. Humahagod ang palad ni Sander sa kanyang ulo habang ang isa naman ay humahagod sa kanyang likod. "Hey, nasa public place kayo. Paalala lang, baka nakakalimot kayo." Rinig niyang sigaw ni Ryan. "Let's get out of her." Wika naman ni Sander. Sabay hila sa kanya papunta sa nakaparadang sasakyan. Tila wala siya sa sarili. Ang tanging nasa isip niya ay ang eksena ng kanyang asawa at ni Sandra. Wala siyang ibang nararamdaman kundi ang masakit na pintig ng puso niya. Wala ni isang luha ang pumapatak sa kanyang mga mata. "Sander, iuwi mo siya ng ligtas at maayos. Uwi ka naman ni Daniel dito." Di hindi niya alam kung saan siya dadalhin ni Sander. Ang tanging gusto niya na lang sa oras na iyon ay ang pahupain ang sakit na nararamdaman. Tumigil ang sasakyan ngunit wala man lang siyang pakialam at hindi nag-abalang lingunin ang paligid. "Siya ang dahilan kung bakit mo ako itinaboy 6 years ago, hindi ba, Violet?" Tumingin siya kay Sander at malungkot na gumiti rito. "Nakakaawa ako, Sander." "No, you're not Violet." "Kung meron man nakakaawa siya yon, hindi ikaw." "Losing you is his lost." Tuluyang pumatak ang luha na kanina pa niya kinikimkim kasabay ng paghikbi. "Wala siyang alam, Sander. Wala siyang alam sa nararamdaman ko. Wala siyang alam, Sander. Wala siyang alam sa nararamdaman ko." Bigla siyang napalingon kay Sander. "May alam ba ito tungkol sa kanila ni Greg? Paano nito nalaman ang tungkol sa kanila?" Tila siya biglang kinabahan. Kung nalaman ito ni Sander, hindi malabong mangyari na malalaman din ito ni Sandra. Napatitig siya sa mukha ni Sander. "Stop staring at me like that, pumpkin." "Paano mo nalaman?" Aniya habang napapalunok. Ngumiti sa kanya si Sander at ginagap ang kanyang palad. "I know it already before I courted you. Grandpa told me. Napigilan ko ang sarili ko kung anuman ang nararamdaman ko para sa'yo. Dahil nakatakda ka na para kay Greg. You know my grandfather and Don Ramon are best friend." Napaawang ang kanyang labi habang nakatitig siya kay Sander. Alam na pala nito simulat sa pool ang plano ni Don Ramon. Pero bakit siya nito niligawan? Bakit siya nito sinuyo? "Bakit mo ako sinuyo sa kabila ng nalaman mo?" Kapag kuwan ay tanong niya rito. "Dahil gusto kita." Walang gatol na sagot naman ni Sander. "Nung una nagdadalawang isip ako na ligawan ka dahil takot ako mabasted. I'm scared of rejection. Pero naisip ko na walang mawawala kung susubukan ko. Inipon ko ang lahat ng lakas ng loob ko para ligawan ka, Violet." Nagpakawala ito ng mahinang tawa. "Niligawan nga kita at ayun, wala pang 1 linggo binasted mo na ako." Ani pa nito sa kanya. Binawi niya ang tingin kay Sander at muling binaling sa headboard ng sasakyan ang tingin. Kung sana pwedeng turuan ang puso niya. Kung pwedeng diktahan, mas gusto niyang piliin si Sander. Sander has everything that every woman dreams of. Wealth, charms, and physique of the goddess. Wala ka nang hahanapin pa. Ngunit ang puso at isip niya ay tila nakalaan para kay Greg. Dahil kahit anong gawin niya, at kahit anong pilit niya, kay Greg at Greg pa rin bumabalik ang isip at puso niya. Bumaba ng sasakyan si Sander at pinagbuksan siya ng pintuan. Inabot nito ang kamay niya at inalalayan siyang bumaba. Malamig na hampas ng hangin sa kanyang balat ang sumalubong sa kanya. Kasabay ng mga tunog ng paghampas ng alon sa batuhan. Napatingin siya kay Sander at akmang ibubuka ang labi upang magtanong. "Nandito tayo sa Manila Bay." Ani nito.
sabay gagap ng kanyang palad. Nasa pinakadulo tayo kaya wala masyadong tao. Malaya kang sumigaw. Ani uli nito na sinabayan na mahinang tawa ang sinabi. Napatingin siya kay Sander habang hawak nito ang isang kamay niya at inalalayan siya nitong umupo sa isang simentadong bench na nakaharap sa madilim na karagatan. Ilaw mula sa hindi kalayuan ng poste ang nagbibigay liwanag sa kinaroroonan nilang dalawa. Kapwa sila nakaupo sa bench habang nakaharap sa madilim na karagatan na tanging paghampas lang ng alon ang maririnig. Kagaya ng kanyang nararamdaman, hindi man mababakas ang matinding sakit sa kanyang anyo, ngunit dinig at ramdam niya ang sakit sa bawat mintig ng pagtibok ng puso niya. Violet, untag sa kanya ni Sander. Napatingin siya dito habang nakatanaw naman ito sa madilim na karagatan. I'm always here for you. Walang nagbago, Violet. Ani naman ito sa kanya. Sander, hindi mo naman kailangan magtiis. May paraan upang maibsan kahit papaano ang paghihirap mo. Kailangan mo lang buksan ang isip at puso mo. Tumingin ito sa kanya at sinalubong nito ang kanyang mga titig. Pwedeng ako. Pwedeng ako ang maging paraan upang kahit papaano maibsan ang sakit na nararamdaman mo, Violet. Maangsiyang napatingin kay Sander. Anong ibig mong sabihin? Date with me. Marahan siyang natawa kasabay ng pag-ipit ng ilang hibla ng kanyang buhok na tinatangay ng hangin sa kanyang punong tainga. Kasal akong babae, Sander. Dating a married woman is quite challenging. Tot lalo pa at ikaw. Malamlam siyang tinitigan nito sa mga mata. Binawi niya ang tingin at muling binaling sa madilim na karagatan. Nagbibiro ka lang, hindi ba? Hindi, Violet. Sa ayaw at sa gusto mo, I will court you back. Malay mo sa pagkakataong ito maisip mo at ma-realize mo na gusto mo na pala ako. There's nothing wrong with trying. Alam mong hindi ko gagawin yun, Sander. Tama na ang minsang nasaktan kita. Muli siyang tumingin dito at bahagyang humiti. Mabuti kang tao. You deserve someone else. Yung walang sabit at mamahalin ka ng higit kanino man. At hindi ako yun, Sander. Muling ginagap nito ang palad niya at marahang pinisil. Trust me. Hayaan mo lang ako. Marahas siyang napabuntong hininga. Hindi dahilan ang pagkakaroon ng nobyo ng asawa para magpaligaw siya sa iba. Gusto niyang manatiling tapat sa asawa. Kahit pasabihing pagkukunwari lang ang lahat. Dahil ang kanilang kasal ay sagrado. At sumumpa siya na maging tapat sa asawa niya. Simulat sa pool alam niya ang estado ni Greg. At sa simula pa lang sinabi na nito ang tungkol kay Sandra. At simula pa lang alam na niya kung gaano kamahal ni Greg ang nobya. At sa simula pa lang alam niya na pakakasalan ni Greg si Sandra. Nasasaktan siya, oo. Dahil mahal na mahal niya ang asawa. Ngunit hindi sapat na dahilan iyon para kamuhian at magtanim ng galit para kay Greg. Their marriage is purely business. Nothing else, nothing more. Nagpakasal siya alang-alang sa hasyenda. At sa mana na dapat mapunta kay Greg. Violet, hatid na kita, malamig na at malalim na ang gabi. Tumayo ito at inilahad ang kamay sa kanya. Inabot niya ang kamay kay Sander at hinayaang alalayan siya nito pabalik ng sasakyan. Nasa daan na sila pabalik ng bahay na biglang tumunog ang cellphone ni Sander. Nakita niyang nakangisi ito at naiiling. Sinagot nito ang tawag at inilagay iyon sa loudspeaker. Nasaan ka, Sander? Ibalik mo ang asawa ko rito. Alam niyang boses iyon ng kanyang asawa. Bahagyang nalukot ang noo niya habang panay ang malakas na tibok ng puso niya. Ngunit sa halip na sagutin ni Sander ang asawa ay pinatay nito ang cellphone at ngumiti na bumaling sa kanya. That bastard is in love with you, Violet. He just can't accept it. Si Greg, in love sa kanya? Napakalaking imposible.
Walang taong magmamahal na kayang saktan ang taong mahal niya. Hindi matatawag na pagmamahal ang nararamdaman ni Greg para sa kanya. Iano ang nararamdaman ng asawa para sa kanya? Bakit tila gusto siya nitong bakuran? Bakit ayaw siya nitong mapalapit kay Sander? Hindi kaya totoong mahal na siya ng asawa at nagsiselos ito? Hindi. Imposible iyon. He feels frustrated. Paglabas niya ng bahay ay sumalubong sa kanya ang tahimik na paligid. Wala na doon ang kanyang mga kaibigan maging ang asawa niya. Nasa hardin siya at lumapit sa round table. Nandoon ang cellphone ng kanyang asawa. Naalala niya na pinakuha niya iyon kay Patricia kanina. Nag-send siya ng message sa asawa ngunit hindi ata nito nabasa. Kaya bumaba ito sa hardin na nagpagalit sa kanya. Gusto niya itong manatili sa loob ng silid nito habang nasa bahay si Sander. Nagagalit siya sa tuwing tinitingnan ni Sander ang asawa niya. Ayaw niyang malaman na may kakaibang nararamdaman si Sander patungo sa kanyang asawa. Iniinis siya nito hanggang sa kamatayan. Tinawagan niya si Daniel para tanungin kung nasaan ang asawa niya. Ngunit sinabi nito na kasama ng asawa niya si Sander. Tila siya isang baliw na pabalik-balik sa loob ng bahay at napasambunot sa buhok at napapamura. Huwag lang hawakan ni Sander kahit dulo ng daliri ng asawa niya dahil talagang kakalimutan niya na magkaibigan sila. Kakalimutan niya ang pinagsamahan ng pamilya nila. Mula sa loob ng bahay ay binuksan niya ang remote na gate. Naglalakad mula sa loob ng palabas na bahay, sabay tingin sa labas ng daan kung may sasakyan na napapunta sa bahay niya. Ngunit tila siya tinutukso ng tadhana dahil kahit kunting ilaw ng sasakyan ay wala siyang makita. Walang patid ang tingin niya sa rilong pambisig. Bullshit! Mura niya sa hangin. Anong oras na? Bakit wala pa ang asawa niya at si Sander? Naglalaro na ang masamang imahe sa kanyang utak. Hindi kaya hinahalikan ni Sander ang asawa niya ngayon? Hindi kaya dinala na siya nito sa kung saan mang malamig na panahon? Hindi. Hindi ganoon ang asawa niya. Violet is a good woman. Hindi ito basta-basta bibigay sa kahit na sino. Mahal nito ang pagkababae nito. At higit sa lahat, may respeto ito sa sarili. Pero paano nga kung may nangyari na sa pamamagitan nila ni Sander at ng asawa niya? Shit! Makakapatay siya nang wala sa oras. Mapapatay niya si Sander. Naisipan niyang tawagan si Sander para tanungin kung saan dinala nito ang asawa niya. Ngunit pinatayan siya nito nang mas lalong nagpagalit sa kanya at nagpalakas na kanyang hinala na baka may ginagawa na ang asawa niya at si Sander. Sa mabilis na hakbang ay umakyat siya sa silid at naisipang magbihis. Mabilis siyang naghagilap ng maisusuot at nagbihis. Papalabas na siya ng silid ng bahagyang tapunan ng tingin ang mahimbing na natutulog na si Sandra. She looks seductive in her nightest. Ngunit kahit kaunting init niya sa katawan ay hindi napukaw nito. I'm sorry, Sandra. I'm sorry. Mahinang bulong niya sa hangin sa kapinihit ang seradora pabukas. Ngunit napatigil siya sa paghakbang na makita si Violet na nakatayo sa dulo ng pasilyo sa harap mismo ng master's bedroom nila. Ni hindi niya man lang narinig ang tunog ng sasakyan sa labas. Saan ka galing? Ngunit hindi ito sumagot. Tinatanong kita, Violet, saan kayo galing? Aniya sa malakas at pagalit na boses. Marahas itong lumingon sa kanya. Ngunit naramdaman niya ang bisig ni Sandra na nakapulupot sa kanyang baywang. Good night, Greg. Good night, Sandra. Anito sabay pihit ng seradora. Pabukas at tuluyang pumasok sa loob ng silid.